Good morning po mga kaibigan, ito naman po si Pinoy Peña at lagi pong nagpapasalamat sa mga nanonood ng ating mga videos at meron na naman tayong isi-share na video kung paano ba ayusin ang inyong sariling tire. At syempre bago po natin ayusin yung tire, ating muna tinignan yung ating pressure ng ating tire. Kung sa ngayon, kung titignan natin yung pressure ng ating tire ay nasa 22 lang po. At syempre inalis po natin yung ating tire sa ating sasakyan para po makita natin kung saan yung butas nito. At ito na nga po, nakakita po tayo ng maliit na pako at linagyan po natin ito ng sabon para makita natin na bubula ito. At yan po, makikita nyo po na may maliit pong bumubula. Kahit na maliit lang po yan, pero kada pangalawang araw naglalagay po ako ng hangin. At syempre, sagabal din sa ating oras yan. At bago po ang lahat, huwag niyo pong kakalimutang mag-likes at syempre mag-subscribe. At yung hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po. Ngayon balikan naman natin yung ating video na bago natin alisin yung pako sa ating tire, maglagay naman tayo ng goggles para sa ating mata. Para syempre sa ating safety yan. At syempre bunutin lang po natin ito ng dahan-dahan na gamit ang ating cutter o kaya needle nose. At maliit lang po itong pakong ito pero marami na pong araw na naperwisyo ito. At isunod naman po natin na linisin yung butas. At pinakamadaling maglinis po nito at mabilis ay yung ating pong drill. Isunod naman po natin na ipasok itong T-handle na kasama po nung ating tire kit repair. At ito pa ang nanglilinis doon sa pinakabutas ng ating tire. At ito po ay pinapalaki niya ng konti. At syempre nililinis po ito yung tagaliran po ng butas. Ito po yung gagamitin nating pang patch doon sa butas. Ito po ay isang string na madikit po ito. At ito po ay mabibili natin sa ating local automotive store o kaya po sa Amazon. At mabibili nyo rin po ito ng isang set at kasama na po itong mga gamit na ganito. At ipapakita po natin kung paano natin po gagamitin ito. Ito po ay mukhang karayom na meron po siyang gilid doon sa dulo. At dito po pinapasok yung ating string na madikit. At syempre meron pong kahirapan na konti pero papasok po yan. At ilalagay lang po natin sa kalagitnaan yung ating string. At ito po ang magiging itsura pag nakalagay na po yung ating string na madikit doon po sa ating toolkit. Sa ngayon po mababa po yung pressure ng ating tire. Pero po gusto ko lang i-share sa inyo, kapag ang pressure natin sa ating tire ay mababa, ay ganito po ang mangyayari. Makikita nyo po yung ating tire na bumabaon po pag mababa po yung pressure. At dito naman po ay nagdagdag po tayo ng pressure sa ating tire. Dinagdagan po natin ito ng at least mga 80% hanggang 90% po. At syempre nilagay muna natin yung isang T-handle para po hindi sumingaw agad yung ating pressure. At dito po natin makikita doon sa diferensya ng low pressure tire. Na kung makikita po natin, habang binabaon po natin yung ating toolkit, ay hindi naman po lumulubog yung ating tire. At ipapasok po natin ito ng all the way at may iwan lang po mga between half inch at saka 1/4 po. At syempre meron din kahirapang ibaon nito at madikit po kasi yung ating string.
At dito naman po hahawakan po natin ng pababa ito. Hihilain naman po natin ito ng pataas. At may iwan naman itong material na to para takpan po yung butas. At kung sa palagay nyo naman ay medyo mahaba-haba itong naiwang materialis dito sa ibabaw ng tire, pwede nyo naman po i-cut siya pero wag naman po masyado. At atin naman pong lagyan ito ng sabon para makita po natin kung meron pa po siyang leak. At dito po natin makikita na wala na po siyang bula. At syempre yung ating pressure po dito ay nasa between 80% to 90% lamang po. At maya-maya lang po dadagdagan po natin yung kanyang pressure. Bago po natin dagdagan yung pressure, ating pong inalam muna kung ano po yung kanyang pressure sa ngayon. At syempre ituturo na rin natin kung saan natin nahanap itong pressure na ito. Ito po ay nasa driver side na pag binuksan nyo yung inyong pinto ay nandun po ito. At ito po yung pressure ng inyong harapan at ito naman po yung pressure ng likuran. At hindi po lahat ng sasakyan ay pare-pareho po yung pressure ng likod tsaka harap. At atin naman pong dagdagan yung pressure niya at ilagay na po natin sa tamang pressure which is yung 33 PSI po. At kung tayo naglalagay po ng pressure ay dahan-dahan lang po ang pagdagdag. Hindi po natin ito minsanang dinadagdagan ng marami tapos atin pong binabawasan. Atin pong dinadagdagan tapos atin naman tinetes tapos dagdag pa uli. Hanggat sa makuha natin yung pressure na dapat nating idadagdag. At hanggang dito lang po yung ating video. At syempre lagi po akong nagpapasalamat sa mga nanonood ng ating video. At huwag niyo pong kalimutang i-share yung ating video sa inyong mga kaibigan, sa mga kamag-anak at kung sino pa po. At ito naman po si Pinoy Peña na lagi pong nagpapasalamat. Muli, marami pong salamat.